ito. Ayon silang Pangasinense, nakakabahala umano ito, seryoso man o hindi dahil buhay ang pinag-uusapan. Ma'am, seryosohin po dapat yun. Kasi sir, Hindi kasi biro yun, ma'am. Yung sasabihin niyang papatayin, hindi naman dapat sabihin ng isang ano yun eh. Sa kang presidente, sasabihin mo yun, hindi. Para kang nakakano sa mga tao yung mga... Hindi na rin magandang pakinggan ang paulit-ulit ng pagmumura ng dating opisyal dahil maling halimbawa umano ito sa mga kabataan. Kasi yung sa pagmumura lang niya, parang hindi na maganda sa parang sa kabataan, parang hindi na magandang marinig ng mga kabataan yung pagmumura niya. Sa kabila nito, ilan naman ang nagsabi na kung tutuhanin nito ang kanyang mga maanghang na salita ay nasa kanya ng diskresyon. Depende rin naman sa mga taong Pilipino yan kung seryosohin yung mga sinasabi niya. Kasi actually siya, nasubukan niya na rin naging presidente, alam niya yung lahat ng sinasabi niya yan. Kamakailan, inirekomendang kasuhan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group si Duterte matapos ang banta nitong papatayin ang ilang kumakandidatong senador sa bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.